What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. And I'm Japet. And I'm Dansoy. And I'm Carla. Yung Sorry. And welcome back to my channel. Dito kami sa dating kwarto ni ate. Na kwarto na ngayon ni Apitong kasi i-chupera na doon niya yung kwarto niya maliit. Hindi guys, kasi since si ate most of the time sa Tagbilaran, so sabi niya dito na lang daw muna si Japet kasi sobrang init talaga ng kwarto ni Japet kasi nga andun sa gitna ng kusina yung nag-iisang bintana niya dati nung wala pa yung CR, bagong CR namin. Ano pa lang yun? Anong tawag niyan? Mga kasagbutan. Basta mga grass. Mga grass. Oh guys, tapos biglang sinarado kasi nga nagpagawa kami ng CR doon kasi sobrang liit ng CR namin. Kaya ngayon, yung nag-iisang bintana niya nasa yung pagdungo mo sa bintana niya, CR na namin. So parang nasa gitna na ng bahay namin yung kwarto niya. Tapos sobrang liit pa, kaya yun, sobrang init. Kaya hindi na siya natutulog doon. Okay lang sana doon guys, basta may kuryente pero May kuryente. May kuryente. Kaso kasi hanggang ngayon wala pa rin kuryente dito. Kaya paglabas natin doon, maingay pa rin yung generator namin. Pero okay lang guys kasi may bago akong setup. Pero since malas pa rin, kasi actually guys may sinet up ako na solar generator system charger na DIY. Tapos malas din kasi umuulat kasi may low pressure, walang niya. Di rin maka-charge ng battery. Kaya ngayon guys, tutulungan natin si Japet na mamintura. Oh, so kasi gusto niya ipaganda. Kaya tinanggal niya yung mga ano ni ate. Yan guys, oh. Kasi yung pintuan may mga ganito yan, mga hexagon na gold. Kasi yan yung ano ni ate dito, tapos pinagtatanggalan niya. Tapos dito si Dansoy na higa. Hi guys. Si Carla, si Ate Chondy, and si Iyong. Dito sila natutulog paggabi. Si Iyong dun sa kwarto niya kasi may kwarto yan, ng pangit na kwarto. guys. Pangit yung kwarto niya, kaya wag na nating punta. Joke. And guys, alam niyo ba may binili si Japet na maganda? Oh, grabe, apito. Ano yung binili mo, Bet? Ano guys, finger with the locker. Finger with the locker. Doorknob na ano guys, fingerprint. Fingerprint sensor. May fingerprint sensor yung ano niya, doorknob niya. Oh, grabe, apitong. Fingerprint sensor automatic lock the door. May apit ay, grabe. Galing-galing mo tayo mag-English at nagmana ka sa akin. Yun guys, ano mo Pet, i-explain mo sa kanila kung paano to Ano guys, i-search na lang sa Shopee guys. Walang ya. Pag bumili kayo dito guys, kayo na bahala mag-search paano gawin yung fingerprint. para tabla tayo guys. Kasi hirapan din kami paano. So ito yung doorknob niya guys. Dito sa labas yung fingerprint sensor, tapos may key siya, para in case na malubat. Yan. Paano mo yan, Pet? Sige, Pet. Try mo daw. O, yan. Yan, pag walang fingerprint, kahit ganunin mo, hindi sumasama itong lock niya. Tapos pag kamay ni Apet, yun. Wow! Pero pag kamay ko naman, Sana pag kamay ko, ayaw yan. Oh, ayaw oh. Oh, masisira na to. Bili ka sa Shopee. Tapos pag pag gusto magamit na wala si Japet, pumasok dito. Yan, pasok lang tapos yan. Yan, sumasama na. Grabe, apito. Saan mo nakita yan, Pet? Shopee, baka naman Shopee. Baka naman Shopee. So yan guys, maya-maya, since Sunday ngayon, ito talaga yung namin every Sunday, nagluluto kami ng gulay, o di kaya kahit mga sabaw, ganun. Tapos yung niluto ni Mama, ni Papa ngayon is, ano yung Bet? Balbakwa. Oh, yan yung all-time favorite namin. Balbakwa in the city of
Bohol. Oo naman. The best balbakwa in Bohol. Oh, province of Bohol. Yun. Tataka sa city of Bohol. Kinami mo. Bohol yung Wala kang city ba sa Bohol? Ha? Wala. Ay, hindi. Tagbilaran. Sabi mo, the best balbakwa in the city of Bohol. Dili. Yun, hindi yung totoo guys. Oh maya guys, since andito pa kami kasi yun nga kakagising lang din namin. Kaya medyo ganito yung Medyo ano namin. messy hair yung... Messy hair yung buhok. Messy hair yung buhok. Alam mo, messy hair yung mukha. Woke up like this kami, char. So yan guys, ipapakita ko sa inyo yung setup ko na solar. Pero tapos mamaya babalik kami sa Japet. Ilipit muna namin to tapos magmamintura kami. Pinturahan na to agad pet. Oh, Primer. primer. Primer na kay primer. May pabili ka ng primer. Kami niya. Sus, bibili ba? Wala, akala ko, paano tayo mga pintura niya? Baka bukas pa tayo yung pintura Hindi niya. kayo bumili kahapon. Sabi ko sa'yo kahapon, sabi mo, wag na, mayroon doon sa ano? Primer ba yun? Hindi naman yung primer eh. Hindi kaya, ba? Babalik ako guys. Ito yung bagong, namin guys, kusina. Dati yan yung lababo namin dati. Pero hindi na yan magagamit kasi gigibain na din yan papunta sa bago naming CR. Dito, yung bago naming CR. Tapos ito, yung bagong kusina namin na hindi pa tapos. Nagluluto si Mama. Ayan si Tita Joy. Hinday! Nagluluto si Mama ng pansit. Wow! Sorry sa ingay guys kasi generator namin yan kasi hanggang ngayon wala pang kuryente dito. Tapos dito hindi pa tapos. Ito yung lumang CR namin na maliit na 1 square meter lang. Tapos pinagawan pa namin ng isa pang CR dito na medyo maliit. Comfort room. Tapos dito yung CR namin. Dito yung CR namin na bago. Yun. Ay, may tao pa pala. So guys, hindi pa tapos yung bagong kusina namin. Kaya yan pa lang yung ano. Tapos plano namin baka gigibain namin tong kwarto nila Mama. Tapos lilipat sila Mama. And ito yung setup ko guys. Ito yung solar setup ko na DIY lang. Nakikita ko lang din sa Facebook. Ito yung battery na na lithium iron phosphate na 3.2 yung isang battery. Tapos siniris ko. Tapos may BMS tsaka active balancer. Mga protective device para sa battery. Kaya mga breaker, yung inverter natin. Tapos solar charger. Actually, hindi pa to kumpleto kasi hindi pa dumating yung ibang parts. Kaya ito na lang muna as pag may dumating na mga bagong gamit at saka ko kinakabit. Yun nga malas kasi walang araw. Kainis kasi umuulan. Kung umaaraw pa guys, ito yung ginagamit namin sa ref namin tsaka sa ilaw namin. Sobrang tipid talaga to. Medyo pricey lang talaga siya pero makakakuha ka din ng ROI din dito soon. Kasi grabe nakaka-addict siya guys actually. Medyo malaki-laki na din yung gastos ko pero okay lang kasi para na naman sa amin to. Ngayon kaya naka-generator kami kasi nga walang araw kaya di namin ma-charge tong battery namin. Nag-generator muna na lang kami pero mga ilang araw na kami hindi gumagamit ng generator kasi nga kaya na ng solar namin. And hindi lang isa yung solar setup ko guys, may isa pa. Kasi ito talaga yung una ko, ito lang na setup, maliit lang na setup. Pang pang internet para sa router namin, tsaka router tsaka sa mga isda, gano'n, nilagay sa mga ilaw-ilaw, charge lang. Tapos bumili din ako ng mga portable generator. Ito. Mga 100,000 mAh tong dalawa, 120 yung isa, 100 yung isa. So medyo malaki-laki yung gastos pero okay lang kasi sulit yung pagkabili ko. Malaking gamit din talaga kasi until now 2 months na since nung bagyo wala pa kaming kuryente. Sabi nga kahapon daw babalik pero hanggang ngayon wala pa rin. Ito. Oo, totoo yan guys. Yan yung generator namin guys. Medyo maingay. Nakaano yan dito. Meron kami dito para sa generator and para sa buhiko yan yung main supply yan yung galing sa electric company. Soon tatanggalin na namin to kasi hindi na kami gagamit ng generator. Papalitan na to ng solar. Yan, ito na yung setup. Actually, bumili pa ako ng isang battery nito. 200,000 mAh to guys na lithium iron. Simple lang.
Kaso hindi pa nga to kompleto. May ano pa to, may mga dadating pa na mga safety devices para dito. Para safety talaga yung ano natin, yung system natin. And nagluluto si Papa ng, and ito yung luto ni Papa na balbakwak. Yung balat ng baka na pinakuluan buong gabi. si Tito Julius yung ako. Hi, hello. Wow. And ito naman guys, yung ano ko, yung aquarium. Pinalitan ko ng mga goldfish. Ito guys, nung binili ko to, sobrang liit pa nito. Nilagay ko doon sa fish pan, kaya nilipat ko dito kasi sayang lang yung aquarium. Kaya yon. And actually guys, yung mga pump ng filters ko dito, solar na din to. Kaya dito may setup din ako na maliit para sa solar na ano ko dito. Yan. O, di ba? Para ano lang, hindi naman masyadong malaki yung battery nito, mga 40 ampere hour lang atong ito. As in, grabe, sulit talaga yung pagbili ko. Hindi ako nagsisisi kahit medyo pricey. At least makasave kang kuryente, di ba? Mababalik ko din yan. May return of investment din ako niyan after 6 months or a year. Nice. At least, pero good for 10 to 15 years naman to, kaya okay lang, di ba? And ito naman yung mga ito yung lumang fish pan na ginawa namin dati. And guys, alam niyo ba guys, nagtatanim na naman ako ng mga gulay. Ito guys, radish to, and ito onions. So ito yung mga ibang inaano ko. Honeydew, bell pepper, sitaw, labuyo, siling, panigang, and sweet pepper. And syempre, yung all-time favorite natin, yung talong. Marami ako doon. And ito guys, wala na, ubos na yung grapes namin guys. Pinatayuan ni Papa ng bago. Kasi natumba ito nung bagyong Odette. Nasira yung ano namin, yung para sa yung garage. Garage. Garage na maliit yan. Kaya pinaanuhan ni Papa ng bamboo. And ito din yung mga tanim ni Mama. Ang ganda na guys, no? Wow, parang nasa garden na, botanical garden, char. And to guys, sobrang bilis. Ito yung ito yung sayote na tinanim ko. Laki na, wow, bilis lumaki. Mga isang linggo or 2 linggo pa lang yun guys. May papakita pa ako sa inyo guys. As in, grabe, sobrang liit pa niya guys. So tingnan nyo, kung naalala nyo yung mangga namin dati, ito na siya guys. Hindi pa siya gaanong malaki, pero tignan nyo, may bunga na. O diba, may bunga na. Indian mango to guys. And marami pa siyang mga bulaklak. Meron na mga maliliit na mga prutas, yan. And syempre, hindi mawawala yung isa sa masarap na prutas na tanim namin, yung strawberries. Wow! Ito yung mga strawberries na yun, na namumulaklak niyan guys. So. And actually, may mga bunga na itong maliliit yan. Hindi namin alam kung paano magpaano. Pero grabe, tingnan nyo guys, oh. Oh, diba? Oh. May prutas na. Yan guys, oh. Oh. Meron pa dito, may bulaklak na. Tapos may prutas na. Kaso dilaw pa. Yan. Actually may isa dito na hinog. Tapos pinakain ko kay Snake. And ito naman yung apple guava namin na namumunga na din. Laki ng mga bunga nito guys. Yan oh, may mga bulaklak mo. Wow! Excited na ako. Actually, may bunga na to na malaki dati na 2, tapos kinain na nila Mama. Papa. Daming prutas tsaka gulay sa asyenda namin. Yeah guys, actually kung nakikita nyo, yung dati nasira to dahil sa Odette yung mga kahoy. Kaya pinaanuhan namin ng yero kasi can't afford pa sa semento na fence. So yan na lang, mga yero muna yung ginamit namin. Yan, buo yan guys, paikot na yung yero guys. Ito na yung bagong CR namin guys. Oh. Nilagyan namin ng ganito guys kasi puti yung tingnan nyo, kahit anong gawin sa tubig, hindi natatanggal kagad yan. Nilagyan namin ng ganito. Ba't kasi puti eh? Ba't parang kasalanan ko, Char? And yan yung shower namin. Oh, diba? Grabe yan nyo. Ito yung kwarto ni Japet. Ito yung bintana, isang bintana ng kwarto niya. Tapos dito pa, kaya walang hangin na pumapasok, kaya mainit. Ito yung food namin. Oh, ganito kami pag Sunday guys. Lagi kami ganito. Pero hindi ganito kadami lagi. Ito yung balbakwa ni Papa. Oh. Ready na kayo guys? Wala diet. Walang diet. Ha? Walang diet guys. Kasi magda-diet na tayo. Yan guys. Papunta kami ng Tagbilaran kasi may kukunin si Japet. Anong kukunin mo, Pet?
Joke lang guys. Di pupunta kami doon kasi may dumating na Shopee delivery. Ay, di guys. Di, i-upload ko na to. I-edit ko na to tapos upload ka agad. Kasi ilang araw na akong walang vlog, so ngayon nag-vlog na ako. Ang laki na ni Boot Apit eh. Ikaw yung lumaki. Ako yung lumaki. Walang niya. So guys, doon po nagtatapos ang aking vlog. Subscribe, i-like yung video and share this video guys. And subscribe din kayo kay Japet, Leo Capuno, Snake Princess, kay Dansoy, Carling, ang chismosang vloggers na Titoni and Carling. And medyo maldito. Pati na kayo medyo maldito. Lipat na kayo. Mas marami yung yung subscribers mo eh. Lipat na kayo sa akin guys. Doon po nagtapos ang aking vlog. Kaya hanggang sa muli. Paalam!